Yes, Radyoman Bernard, yan na punta sa paglibot suroy na to para manghatag taog pinaskuhan sa ato ngayong Pasko Panalo Ka promo. Ni ay may balay diri Radyoman Bernard ato aning konfirmahon kung DXDC bagyo ning gidapaminaw. Kaya nagdahunog man ni ay tagtungod Radyoman Bernard bitaw. Ma'am, ikaw diri inyo ni diri balay mo? Opo sir, diri na mong cancer. Balay diri sir. Hindi abay kasi panganday na to. Ako po si Ellen Gapper sir. Napuyo sa sunrise Matina sunrise sir. Ay good. Okay, sige. Ato testingan be kung si Helen be kung kantigo ba? Ato ipan si Helen be. 5 4 3 2 1 go. At makakarating sa tahanan, kapaskuhan, pagmamahalan, ibus ng galak ng tuwa, halik at yakap. At makakarating sa bayan, ang ningning ng kalagitan, hahawin ang lahat ng iyo'y makarating. Di basta-basta yun, no? Okay kayo, di basta-basta yun si Helen. Natiwas yun ni mo, Len. Okay, Len. Tungod ni Ana, dawatang among pinaskuhan para di animo. Okay, dawata, Len. Ang ato ang red wine. Ayan. Isunod na to magkakasama ang ato ang Noche Buena package nga tong Helen. Len, dawata yun, Len, ha? Gisapuang naging Helen. Invite pa din yung mga silingan Dres Matina nga maminog DXDC po. Sige daw. Kami nagapaminaw din ni DXDC sir, sa katungula pa nakapaminaw sir. Mali sila maminaw sila sa balita o sa drama o sa uban pa sir. Okay, kauban si Radyoman Don Pulayaw. Ako ni Radyoman Dudong Rinlo Basbog sa atong ngayong Pasko Panalo Ka promo tatak Arimen.